Good morning mga moms. So, in 30 years of existence, this is my first time na mag-fishing. Ayan, kasama ko sila Brenda. Mamimingwit tayo, tingnan natin kung ano yung mahuhuli natin. Samahan niyo ako. Sana medyo malaki-laki. Yan, so iyan ang ating pamingwit. Yan ay ating pain. So tingnan natin kung makakakuha tayo ng medyo malaki-laking isda. Nakaduhan ako. Ilubog? Hindi talaga ako marunong. Tingnan natin kung makakahuli. Parang walang kumakain. Ayan na. Ay! Kamay man. Kuha. Kuya Ma'am si G, wala kang kain na. May kumakagat na. Ayan na. Kamay pa man na. Ibalo. Ayan. Ay! Nalaglag. Ala, inuubos lang nila. Sige, nabilisan mo, punyeta. Why, butanik, paon. Yan naman si Gwen doon. Toro paon na to. Si Gwen na nakadalawa na. Ay, nakinuha na te. Wow, pirada yun! No. It's a prank. Ingay natin yung mga isda. Sabi niya, bakla. Ha? Butangin eh. Ano ba yan? Huwag mo kasi ihumol tanan. Ganyan na. Kabalo ni Gwen. Aduan, mag-ito. Na. Baka you need to adjust the rubber. Yan. Like that. Mukha nakatunog na sila. Ayan. Hindi. My God, Ma'am si G, wala pa nakukuha. Wala pa rin. Yan. Nadakasakit, Ma'am. Ganito lang kasi yan, oh. Ayan na. Ala! Ay! Ano ha? Dalag eh. Basta ka cellphone. Para na tayong tira na. Gawin mo na ako ng 100 dun niya. Ayan na! Ay! Ano ba yan? Ano yung kaagad? Wala nang laman din sa'yo. Yan si Gwen naman, si Gwen. Kakalungkot na may akin. Hanggang ngayon wala pa rin. Ayun na po. May hito. Ay, gamay man. Gamay. Wala pa din. Dito. Ha? Titignan natin kung makakuha tayo. Ito talagang pag-fishing, kailangan talaga ng patience eh. Patience. Wala akin. Ito na. Wala pa rin. Naubos yung pain ko. Walang rubber. Sa lupa. Ayan, kakagatin na yan siya. Wala pa rin siya. Hindi na sa cellphone, di ko na nakakagawa. Ay! Bayan. Parang tayo niya talaga makakuha, no? Huwag mo nang ilain ko yun ha. Ay, ang liit naman ko. Yan, para sa pangalawa nating pulutan ng mga fish. Tingnan natin kung makakakuha tayo. Ang taon ay watin. Ito yung wate or bulati. Bulati. Ang mga nakita po sa tiyan ni Oyong. Tingnan natin makakuha na. Ayan. Paano malala kapag ano na siya? Mabigat? Ayan. Ganyanin mo. Ano, ganyan. Ayun. Oo. Walang sweet nila. Hala, Nina oh. Nina oh. Nagawan ni ano ni Ma'am Gigi Tuloy. Sira ulo.
Yan na, wala pa gani na. Wala pa gani na. Wala pa. Grabe, ano pala to, no? Pwede pa si Gwen. Ano yan ako, pang dira. Ano ba naman yan? It's a prank. Wala pa din. Ano ba yan? Daanin mo pa kayong baba mo sumabit. Siguro nakatunog Siguro yung... hindi nila nakikita kasi dark yung ano. Or nakatunog na sila. Lipat natin. Ako, gagmay lang yun. I think it's better if you go there. Oh, English ano tayo dito ah. Pag dito na space. Pag dito na area, mag-English tayo. Grabe, ang hirap pala talaga nito, uy. Siguro pato na lang siguro kainin natin. Ay, wala. Paubos na siya. Baba. Tagal naman. Parang ayaw sa akin ng fish. Ma'am CG naman, ang tagal. ayaw na mga fish sa akin. Babae mo na kaya sila, isuksok mo na yung Maybe bibig. the fish doesn't like your... Ayun na. Wala na ba? Na. May sad. Tayo, nandito siya. I think the fish cannot see anything kasi yung ano, yung The water, color is, it's kind of malabo. Dito? Oh my God, the $1 million. Nag-vertigo ako. Ayaw niya kunin. Ayan. Ayan na, dali. Ayan na, ang dami na nila. Tikit na sila. Ayan sila. Dapat siguro agisan kasi sila kuanin kaya dami sila sa ubos. Ila, no? Agisan gamay lang ba? Ayan. Ay! So still waiting. Ay! Hirain, bara! Wala na noon. Dili, manumbag. Grabe, uy. Lain mo na. Ay! Mauubos na yung pain natin. Na naman yung pain, wala pa rin. Ayan. So still looking and waiting para sa mga fish. So all along, kapag nakikita ko at nakakapanood ako ng fishing, akala ko gano'n na siya kadali. At gano'n na siya kasimple. Okay, so ito na yung ating pangatlong trap. Pangatlong pain. Tingnan natin kung makakakuha na ako nito. Kaya mukhang busog yung mga fish. Kaya gusto ko siya talaga matry. Na makakuha tayo. Dali na. Mukhang nakakatunog sila. Siguro nararamdaman talaga ng mga isda na huhulihin sila. Kaya ayaw magpahuli. Hala, ano ba yan? Naubos nila yung ko pero hindi ko sila nakuha. Isa prank. Tingnan natin sa masusunod. Kung makakahuli na tayo. Na ako naku. Yeah. Ay! Ayan, ang laki. Nakuha ni Gwen. Ang laki. Ang galing. Lapiti ka ng mga isdaan eh. Ha? Lapiti ka. Oo.
Ako talaga it's a fail. Wala nakuha. Pag tinupi. So, ayun mga moms. Yung ano, yung It's really a failed. paglabas. Tari ng mga mangingisda, oh, mga mamimingwit, naka-swimsuit. So, tingnan natin, mali nyo sa ibang araw. Ita-timing natin na gutom yung mga isda para mabilis nating mahuli yung mga tilapia. See you till next pamimingwit. It's DJ.